Pakita si Jesus sa iyang mga tinunan. Ug ato nadungog sa Ebanghelyo, ang mga tinunan na malik sa lanaw sa Tiberias, na malik sila sa ilang karaang kinabuhi. Alam po natin na si Simon Pedro at yung mga si Juan at si Santiago ay mangingisda. Kaya sila ay bumalik sa kanilang dating buhay. Mao to nadungog nato sa Ebanghelyo, ningon si Simon Pedro, "Managat ako." Og niuban kaniya ang ubang mga tinunan. Pero narinig din po natin, bagamat sila ay mga experts na mga fishermen, tibuok gabi wala sila'y nakuha na isda. Bisag gamay ra dyod, bisag usa, wala jud sila nakakuha og isda. Muna sa atong Ebanghelyo, nangutana si Jesus, "Na ba mo'y nakuha?" Ningon sila na wala. O gisugo sila ni Jesus, ningon si Jesus kanila, "Itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan ug makakuha kamo." Sa kanilang pagsunod kay Jesus, doon lamang sila nakakuha ng napakaraming isda. Sabi nga po ay 153, specific po talaga, 153 na isda ang kanilang nakuha. Dahil sila ay nakinig kay Jesus. Mga igsoon, nagpahinumdum kani kanato na kung kita parehas ra sa mga tinunan na sa atong kinabuhi musalig rata sa atong kaugalingong abilidad, atong kaugalingong talento, atong kaugalingong mga kapasidad, in time we will fail. Kung tayo lamang po ay nakasalalay sa ating sarili po at wala sa Diyos, yung mga gagawin po natin ay lahat po ay papalpak. Usahay, musalig rata sa atong kaugalingon. Dato bitaw ko, di na ko mag-ampo, di na ko musimba. Hayahay na bitaw ang akong kinabuhi. Maayo bitaw ko, maayo ko mabasa, maayo ko musulat, maayo na ko, kaayo, di na ko musalig sa uban, sa akong rang kaugalingon, sa akong rang makaya. Kayang uban, dili masaligan, labi na ang Ginoo, sige na kog ampo, mauman Japon. Ako ran Japon mulihok. Usahay mauna ang atong attitude, musalig rata sa atong kaugalingon. Kaya darating ang araw, kung tayo lamang po ay nakasalalay sa ating sarili, walang mangyayari sa ating pong buhay. Parehas sa mga tinunan. Bisan sila, experts na fishermen, wala sila'y nakuhang isda. Kaya tayo pinaalalahanan ngayon ni Jesus. Kinahanglan, parehas sa mga tinunan, atong makita pod na ang Ginoo naa nato, na ang Ginoo mutabang kanato. Kaya nga narinig po natin sa Ebanghelyo, unsay giingon ni San Juan kang Pedro, ang Ginoo kana, it is the Lord. Yung nakita niya si Jesus pala ang gumagawa, doon siya nakakuha ng napakaraming huli na isda. Ito rin po ang challenge po sa atin. Kinahanglan, makaingon po kita, natagsa-tagsa ka nato, makaingon po kita na, ang Ginoo kana, it is the Lord who works through me. It is the Lord who helps me. It is the Lord who blesses me. Makita rin po natin sa atin pong buhay na ang Panginoon ang gumagalaw sa atin. Na tayo po ay maganda ang buhay, may trabaho po tayo. Hindi lamang dahil sa ating sariling kapasidad, because it is the Lord. Na tayo po ay mayroon pong mga pera ngayon, hindi dahil lamang sa ating sariling sikap, because it is the Lord. Dahil sa Diyos. Ilagay po natin ang Diyos sa buhay po natin at tayo po ay magiging mapayapa sa buhay po natin. Ilagay po natin ang Diyos sa bawat desisyon po natin at alam po natin magkakaroon ng solusyon sa bawat problemang ating haharapin. Because it is the Lord. Kaya mga kapatid, pagnilayan po natin
Tanawo nato karon sa atong ginabuhi. Ano sa man sa atong mga situation sa atong ginabuhi na makaingon kita, ang Ginoo kana. Ang Ginoo ang nilihok sa atong kinabuhi. Ang Ginoo ang nigiya kanato. Ang Ginoo ang nahatag nato og kusog para moatubang sa atong mga problema. Mga kapatid, tayo po'y inanayahan ngayon na makita at maranasan natin si Jesus. Sa bawat buhay po natin, ang Panginoon ang gumagalaw, ang Panginoon ang nagbibigay ng lakas. At kung nanariyan ng Panginoon, tatanggap tayo ng lubos-lubos na biyaya, siksik, liglig, at umaapaw. Amen. Palihog manindog. Uban sa kasadya tungod